Ayab ti panagdayaw, madaydayaw ti Apo, idaydayaw ti Diyos ti templo na, wen idaydayaw yu ti nailangitan a bileng na. Idaydayaw yu gapu kay tinaydakla nagapuanan na, idaydayaw yu gapu ti di matukod a kinatanok na. Idaydayaw yu abuyugan ti trumpeta, wen idaydayaw yu adangayan ti lira ken arpa. Idaydayaw yu kaligiti tambor ken salsala, idaydayaw yu kaligiti arpa ken flauta. Idaydayaw yu kadagiti aweng ti piang-piang, wen idaydayaw yu babaen ti napigsa nga aweng dagiti piang-piang. Idaydayaw yu ti Apo da kay amin na si bibiyaga parswa, madaydayaw ti Apo. Dayaw Diyos sana ayat, kadatainted na Jesus anak na, biyag na tinatun na, gapot pasultay, taklo amin kumamay sa lakad, dayawan tay di Diyos, nagantay di magda, dayawan tay di Diyos, tataon nagragsak, umay kay niya magapot anak na, dayawan tay gapot araramid na, di man nakasubot gapot arana, ti tunggal mamati kaskarit apo, nadamsak nuwawaten na, panakay sa lakad ken Hesu Kristo, dayawan tay di Diyos, nagatay di magna, dayawan tay di Diyos, tataon nagragsak, umay kay niya magapot anak na, dayawan tay kaput araramid na, kaput sursuruken araramid na, ragsak tay nay duma, kaput anak na, ngemdak dakal tupay, tisit daaw tay, intun rupa ni Jesus makitatay, dayawan tay di Diyos, nagantay di magna, dayawan tay di Diyos, tataon nagragsak, umay kay tiyama, gapot anak na, dayawan tay gapot araramid na. Panglukat akararag, ituloy miti panangyato tinasantuan anagan mo, o Diyos Ama, mi manakabalin amin. Agyaman kami Ama, ti kanasayaat mo, kada kami inikan, na kami manen ti baro abiyag, ken tinapintas a salunat. Sapay kumaapo, ket bendisyonan na kami, nangangarunat ti adipen mo nga, usarem nga mangiburay tinasantuan, asasaom tata nga agsapa. Bendisyonan yung met apo, maaramid a service, manipud ti Ilocano service, agi nga ti Vesper service. Amen.
Magtugaw tayo. Good morning! May mga ilang paalala lang po sa atin at mga balita para sa ating lahat mga kapatid. Una-una, welcome to our worship service. Sa Ilocano worship service ng NACS, ang Ilocano service na mas maraming dumadalo ay hindi nakakaintindi ng Ilocano. At proud akong sabihin na yan ang uniqueness ng ating simbahan at ng ating worship service. Sana sa halos 3 taon nating pagsasama na gano'n ang kalagayan natin, may natutunan na yung mga hindi nakakaintindi ng Ilocano, mayroon na may Ilocano words sila natutunan. Hindi yung basit lang. Mga kapatid, isama po natin sa ating panalangin ang ating mga diakonesa. Itong unang-unang announcements natin. Bakit? After lunch po, sila ay aalis na para sa kanilang Philippines Annual Conference, Deaconess Association Convocation and Educational Tour. Saan ito? Malapit lang naman sa Singapore. Lahat po ng mga diakonesa natin o karamihan sa mga diakonesa natin dito sa annual conference ay pupunta po sa Singapore. Mula ngayon hanggang Sabado. Sa Sabado sila darating. Haba, no? Baka naman. Baka naman. Ano yung baka naman? 2 bagay yun. Tulad ng nabanggit ko po nung linggo, dahil bibiyahe po ang ating 2 diakonisa, kasama sila dito, baka naman mayroon tayong kunting maibigay sa kanila bilang pandagdag sa kanilang allowance. Siyempre, kailangan din nila mag-shopping. Alam nga naman, yung mga kasamahan nila, nag-shopping sila, window shopping lang. Ayaw nilang magsabi, kaya akong nagsasabi para sa kanila. Pangatlo, mga kapatid, ang atin pong kapatid na Ray Asuncion, yung asawa ni Teacher Marites, ay pumanaw na po nung linggo. At ang libing po niya ay kahapon. Nilibing po natin siya kahapon. Isama po natin ang Asuncion family sa ating mga panalangin. Sunod po, tuloy po ang ating mga evening evening wake services sa burol ni Inang Amor Sermonia, yung nanay po nating council chair, si Kuya June. Ang atin pong speaker mamayang gabi ay si Bishop Rubinel Estrella. At ang speaker bukas ng gabi ay si Bishop Rodel Akdal. At yung last night, Martes, ay ang kanilang pamangkin na si Pastor Michael. Miyerkules po ng umaga ang libing, alas 8:30, magsimula ang service doon sa sanctuarium. Hopefully by 10:30 ay nasa heritage na po tayo para sa service of committal.
So sa mga makakasama po mamayang gabi at bukas ng gabi, alas 7 po ang simula ng worship service doon sa sanctuarium in honor of Inang Amor. Isama po natin din patuloy ang Sermonia family sa panahon ito ng kanilang pagdadalamhati. Sa Sabado po, gaganapin ng PAC UMWCS conference session dito po sa ating simbahan. So ang conference women ay gagawin nilang kanilang annual conference dito sa ating simbahan sa darating na Sabado. At sa araw din yan, May 24, sa Sabado din, magaganap ang medical mission sa Magallanes Mission at sa Cavite. Isama din po natin sa ating panalangin ang tagumpay ng medical mission doon sa Magallanes Mission natin sa Cavite. Sunod, sa 25, linggo, sa darating na linggo, ang ating Recognition Sunday. Sa lahat po ng mga anak natin, pamangkin, apo, kapatid na naging achiever sa school year na ito, please po pakibigay ang kanilang pangalan, ang kanilang eskwelahan at kung anong honor nila sa ating opisina o di kaya kay Ate Marlene. Upang sa ganun ay may sama sila sa mga ire-recognize sa darating na linggo. Hopefully, walang ma-miss out sa linggo. Walang makaligtaang pangalan. Ina-announce na po natin to ng ilang linggo na. Sana po, wala pong magpapahabol na sa linggo dahil hindi nakapagbigay. Ngayon pa lang po, ibigay na natin yung listahan sa ating associate lay leader sa Ate Marlene o di kaya kay Teacher Ethel sa opisina. And then, May 27 to 30, ito po yung regular annual conference session natin, PAC regular session. Gaganapin po ito sa Central UMC. Dito po mapapakinggan ang ulat kung paano yung ating ministry sa taong ito. At sa huling araw po ng konferensya, doon din po natin malalaman kung saan madedestino ang lahat ng mga pastor at diakonisa sa ating konferensya. Kung sinong ating magiging pastor at kung sinong ating magiging diakonesa ngayong taon na to dito sa NACS. Ang ating pong prayer ministry ay patuloy na nananawagan para sa mga gustong dumalo sa prayer dawn, early morning prayers every Monday at 5 actually. 5 a.m. early morning prayer, tuwing Lunes po yan, via Zoom. Kung may mga prayer request po kayo, sabihin lang po ninyo sa amin, isulat nyo at ibigay nyo yung request nyo, pangalan nyo at request nyo kay Ate Marlene, di kaya sa akin, para may sama to sa prayer gathering. At tuwing Biyernes po ng gabi, alas 7 ng gabi to. So Monday, 5 a.m., Friday, 7 p.m. Via Zoom po to. At sa mga gustong sumama, pakisabi din po nang i-send namin sa inyo yung Zoom link. Ito lang po muna ang ating mga announcements sa umagang ito. At sa iba pang mga announcements, kung meron pa, antabayanan po ninyo ang ating mga chat groups at ang Facebook account ng simbahan para sa mga ito. Ngayon ating tinatawagan ng lahat ng mga bata para may sayaw sila. Sige. Ating saksihan ang awit na alay na sayaw ng mga bata para sa Panginoon. Creative Arts.
Ako'y pinili ng Diyos upang ibigin Niya. Pinatawad sa aking pagkakasala. Di man karapat-dapat, ako'y Kanyang niyakap. Pinupos at tinawag Niyang anak. Lumalago sa biyaya ng Diyos araw-araw. Ako'y ginagabayan sa bawat kong galaw. Dinalaya ko at niligtas si Jesus. Salamat sa biyaya at pag-ibig Niyang taos. Mahalin ang sarili't ibigin ang kapwa. Tumulong sa iba't maging pagpapala. Magbigay, magpatawad tulad ng Diyos Ama. Tapat at laging maaasahan. Lumalago sa biyaya ng Diyos araw-araw. Ako'y ginagabayan sa bawat kong galaw. Pinalaya ko at niligtas si Jesus. Salamat sa biyaya at pag-ibig Niyang taos. Maglilingkod, maglilingning, magliliwanag sa dilim. Mga kaloob Niya'y gagamitin upang Siya'y purihin. Lumalago sa biyaya ng Diyos araw-araw. Ako'y ginagabayan sa bawat kong galaw. Pinalaya ko at niligtas ni Jesus. Salamat sa biyaya at pag-ibig Niyang taos. Pinalaya ko at niligtas ni Jesus. Salamat sa biyaya. Salamat sa biyaya. Salamat sa biyaya at pag-ibig Niyang taos. Sige, lahat na ng mga bata, punta dito sa harap ng may panalangin namin kayo. Sige, tayo manalangin. Nasa harapan po namin ngayon ng mga batang ito, Panginoon. Biyaya niyo ang mga to sa kanilang mga magulang, sa kanilang pamilya, at sa simbahan. Maraming salamat po sapagkat sa kanilang musmos sa pag-isip ay natutunan nilang ialay ang kanilang talento sa iyo, ang kanilang panahon para sa iyo. Ang iba pa nga sa kanila, Panginoon, ay silang nagpupumilit upang sa ganoon ay maaga silang makarating dito sa simbahan. Salamat po. At ngayon, Panginoon, dalangin namin, inyo silang basbasan, bantayan at ingatan. Samahan sila sa kanilang paglaki, pagkalob ang kanilang pangangailangan, ganoon din ang pangangailangan ng kanilang buong pamilya.
Tulungan ang kanilang mga magulang upang sa ganun mabigyan sila ng magandang kinabukasan. Tulungan din sila, Panginoon, sa kanilang pag-aaral. Gamitin mo ang simbahan, Panginoon, upang sa ganun ay lalong mold ang pananampalataya ng mga batang ito at lumaki silang kaaya-aya sa iyong harapan. Itong aming panalangin sa pangalan mo, Kristo. Amen at amen. Mga kapatid, sa umagang ito tayo po'y nagagalak sapagkat kasama natin sa ating pananambahan sina John Ivan Bailon at Louie Angelo Bailon. Mga anak, pwede bang pumunta kayo dito sa harap? Ganon din, i-welcome natin sa ating kalagitnaan si Doc Jemeline Narvasa. Doktora, pwede po bang punta rin kayo dito sa harap? At tayo nagpapasalamat sa Diyos sapagkat si kapatid na Laika Wayne Lozano ay nakapasa sa kanyang nursing board exam. Wow! Andito ba siya? Wala. At tunay nga na pinapakinggan ng Diyos ang ating mga panalangin. Mga anak, sige, tawagin din natin para sumahama dito sa harap lahat ng mga nagdiriwang na kalang kaarawan sa linggong ito. We have Ronnie Largado, Edna Bigayan, Evangeline Paking, Maria Katrina K. Banzon, Lucy Sermonia, Osmond Valencia, Paulo Alessandro Nera, Roselyn De Leon, Viel Largado, Euclid Reo Aguilar, Anthony De Leon, Babylin Sacro, Leticia Suba, Mark Evan Hanapi, Susan Martinez, Florida Kian, Alain Joseph Reyes, Aurora Luterio, baka naman, Victoria Gonzalez, sa Ate Vicky to, di ba? Ate Au, ice cream, ay ano ba yun? Siguro may handa si Ate Au sa Ilocano mamaya. Meron pa po bang nagdiriwang ng kalangkarawan sa linggong ito na hindi natawag, hindi nabanggit? Sige, kung wala na, extend natin ating kamay patungo sa kanila, sila ating ipanalangin. Let us pray. Salamat po, Panginoon, sa buhay ng mga kapatid na ito na sa unang pagkakataon na nakasama namin sa aming pananambahan. Hindi po aksidente na sila'y narito, kundi this is your appointed time, Lord, for them to be with us and for us to offer them our welcome and the warm embrace. Pagpalain mga kapatid na to. Salamat po sa buhay nila. Salamat din, Panginoon, sa buhay, bagong taon na pinagkaloob mo sa mga kapatid na magdiriwang ng kalangkarawan sa linggong ito. Pagpapala ang iyong pagkaloob, magandang buhay, kalusugan, kapayapaan, kagalingan. Itong aming kailingan para sa kanila, itong aming declaration para sa kanila. Sa ngalan mo, Kristo, Amen at Amen.
Kantahan natin ang birthday song at God bless you song ang mga kapatid na ito. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday. Welcome and God bless. Panakaiba sa tinasantuan na surat. Proverbio Kapitulo 31, versikulo 25, hingganat 28. Natalged ken madaydayaw, ti kasasaad na, ket awan pagdanagan na ti masakbayan. Naanos ti panagsat sa una ket na insiriban dagiti ibagana. Kanayon nga adda aramiden na ket kitain na dagiti kasapulan ti pamilyana. Ipakita dagiti anak na ti panangdayaw da kenkwana kastamet ti asawa na. Kuna ti asawa na. Adu ti naimbag nga asawa ngem artapam amin ida. Makaalilaw dagiti naimnas as saguday ti maysa a tao, ket agkupas ti kinapintas, ngem masapul a maitaydayaw ti babae nga agbuteng ken ni Yahweh. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Jesus may tanong, agraman, paglukmaman, madaydayaw. Ay tanong, agariag turay, joy trono na tayaw na may tagay, di kangatwan na ganit Jesus. Umay kay, dayawan tay, Kristo ngari. May tanong, ni Jesus may tanong. Ang pagbasa mula sa Ebanghelyo, ayon kay San Juan, ang bagong utos. Pagkaalis ni Judas, sinabi ni Jesus, ngayon makikita na ang kadakilaan ng Son of Man at makikita sa kanya ang kadakilaan ng Diyos. At pag nakita na sa kanya ang kadakilaan ng Diyos, dadakilain din siya ng Diyos at gagawin niya agad ito. Mga anak, kunting panahon nyo na lang ako makakasama. Hahanapin nyo ako pero sinasabi ko ngayon, ang sinabi ko sa mga Jewish leaders, di kayo makakapunta sa pupuntahan ko. May bagong utos ako sa inyo. Mahalin nyo ang bawat isa. Dapat yung mahalin ang bawat isa gaya ng pagmamahal ko sa inyo. Kung mamahalin nyo ang bawat isa, malalaman ng mga tao na disciples ko kayo. Mga kapatid, ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Tayo pa, O Kristo.
apo tayo. Amin nagruknoy amang ipudno ni Jesus ti Apo, ni Jesus ti Apo, nagungar ti ti Apo tayo. Amin nagruknoy amang ipudno ni Jesus ti Apo.
Thank you, choir. Friends, today we are blessed kasi meron tayong isang magaling na tagapagsalita. Dati siyang Church Council Chairperson ng Helmerich Memorial United Methodist Church sa Mangaldan, Pangasinan. At siya rin yung Vice President for Academic Affairs ng Cinderella School ng Eskwelahan ng Simbahan. Board of Trustees member ng Pangasinan Philippines Annual Conference. Anak siya ng isang local pastor, second child of the late Pastor Juan Rosales, na dati rin siyang retired government employee. And a retired government employee na si Erlinda Rosales. Ang kanyang asawa ay si Mr. James Narvasa. Kuya James, pwede po ba kayong tumayo? Ayan. Si Brother James. Isa siyang graduate ng architecture at previously connected with the Assessor's Office ng Urdaneta City, Pangasinan. Graduate ng AB Political Science sa St. Louis University, Baguio to, SLU Baguio. And also a graduate of Juris Doctor or lawyer, Bachelor of Laws mula sa University of Pangasinan. Binayaan sila ng 6 na anak, si Jocelyn Hazel, registered nurse at let passer, nurse na, teacher pa, connected ngayon sa LTO Rosales, Pangasinan. Si James Jr., registered nurse, and a former ICU nurse at Chinese Gen Hospital, at ngayon ay graduate ng Doctor of Medicine. And then we have kanina si Dr. Jemeline, registered nurse din at Doctor of Medicine, internal medicine pa ha, at board certified cardiologist, diplomate and fellow ng College of Physicians connected sa Makati Med Center. Her medical breakthrough clinical cases were accepted and presented in London, USA, Portugal, South Korea, Singapore, and this coming June sa Italy. Wow! Kilalang doktor. At isa siya sa mga iilang Asian physicians na invite na sumama sa Singapore National Heart Center. Yung pang-apat nilang anak si Attorney James Paul lawyer sa Quezon City. Si Attorney Chame Jan, lawyer sa Caloocan City District. At si Jamshel, Bachelor of Laws degree holder at nagre-review para sa kanyang bar exams. Meron din silang 2 apo na. At siya ngayon ang nagpapaaral sa kanyang kapatid na nagpapastor. Or elder na pala to. At siya ngayon ang pastor sa San Fabian UMC. Mga kapatid, ang atin pong speaker ay si kapatid na Helena Narvasa, Chief Tax Fraud Investigation Section, Regional Investigation Division, BIR, mula sa Calasiao, Pangasinan. Chief, God bless po. Naimbag nga aldaw kada tayo nga amin.
Actually, I'm not a pure Ilocano, though I am a Pangasinense. It's my husband who is a pure Ilocano. But then when I studied at SLU, sumama ako doon sa sinasabi nilang SI, Samahan ng mga Ilocano. You see, I'm so happy to be here with you dahil ewan ko kung ilang years na rin kaming every now and then nagbi-visit at nagjo-join ng worship nyo dito sa Knox United Methodist Church because when my children studied here, nung di pa sila doktor at lawyers, dito kami bumibisita lagi ng mister ko. And sometimes, some of these children, ba't kayo, ang forma nyo ngayon? Sabi ko sa kanila, especially my two sons, sabi nila, Mami, kami ang offerer ba yun? Na dapat may dress code. So, marami na rin kaming nakilala dito and actually, it was our first time na na-visit ng isang pastor and some members of the Methodist men and WSS sa bahay namin sa Inamutan, Manawag, Pangasinan. And yung nakita ko na very warm ang mga members ng congregation dito. Nalit lang kasi ang Knox United Methodist Church nung inibitahan ako to speak before you during the Mother's Day. Kasi two months before, naimbitahan na ako ng San Carlos United Methodist Church from, ewan ko kung bakit, so, masyadong full yung, kuminsan, nagka-complain na yung local church pastor namin, si Pastor Barty, na hindi na kami nakikita sa SMUMC dahil lagi kaming naimbitahan to visit and join some other congregation which para sa akin is a blessing. I forgot to tell the pastor na ang pinaka-importanting description sa akin is a happy follower of Jesus Christ and I am a homegrown Methodist. Homegrown Methodist tayo. So, doon sa Proverbs na binasa ni kapatid liturgist, dinidescribe doon kung ano ang isang babae, which is siguro pwede rin mag-apply sa mga lahat ng members ng congregation dito. Though I wanted to emphasize kung ano ba ang biblical meaning ng isang babae. Kung ano ba ang biblical meaning ng isang babae. Sinamarize yan sa book ng Isaiah 66:13, Isaiah 49:15, and Proverbs 31:25. What is the biblical meaning of a woman or a mother? A mother is a woman who nurtures and raises children, playing a crucial role in shaping their lives and faith. So hindi eksklusibo po na nagbuntis ka at ikaw ay tatawaging mother. For how many times the word mother was mentioned in the Bible? In the Old Testament, it was mentioned 232 times. And the New Testament, it was mentioned 96 times. Who was the very first woman who was tagged or named as mother in the Bible? So, in Genesis chapter 3:20, it was mentioned that Abe was the very first mentioned mother in God's word found in that verse. And I will quote it. And Adam called his wife name Eve, because she was the mother of all living. So because of the biblical meaning of mother in the Bible, we need to appreciate some woman at the same time mother mentioned in the Bible. Number one would be that name Rahab. Rahab hid the Israelite spies from the king of Jericho. From the king of Jericho. Her faith and obedience lead to her becoming the great-great-grandmother of King David. Number two would be the name Abigail. Mayroon tayong diakonesa na ang name niya Abigail. She was a beautiful and intelligent woman who carried herself
with dignity and integrity. With dignity and integrity. Number 3 would be that name Mary, the mother of Jesus Christ, who trusted God despite of ridicules and scorn. She cherished and raised Jesus to fulfill God's plan of salvation. And number 4 would be the name Phoebe. Phoebe is a believer who served the needs of the church. Mayroon na palang outreach ministry noon. Siguro ang chairman nila si Phoebe. She visits the sick. Lagi niyang binibisita ang mga may sakit. Aiding the poor and offering financial support to Paul. Meron ba tayong Phoebe dito sa church natin? We need a lot of Phoebe in our church. Number 4 would be the name Rebecca. Rebecca demonstrated hospitality and a desire to fulfill God's will. And number 5 would be Esther, the fearless queen. Alam niyo, binabasa ko yung kwentong mga ito, napaka-consistent silang mga Kristiyano. From the beginning, kung ano yung commitment nila, kung ano yung degree ng passion nila to serve the Lord, to obey the Lord, hindi nagbago kahit anuman ang mangyayari. That's why one of the gospel song na lagi kong pinapakinggan ngayon yung magtatapat na tunay, nang isa, yung chorus niya, magtatapat na tunay, hindi tatalikod, kahit anuman ang pagsubok, kahit anuman ang mangyari, hindi tatalikod. I cannot sing it because alto ako sa choir eh. Ang ate ko ang magaling kumanta na graduate siya ng Harris. Graduate siya ng Harris. Ewan ko, matanda na rin ang ate ko. So, nakita ko ang church na ito nung nag-recital ang ate ko. And I was so amazed na ang gagaling nilang kumanta. So, ang sabi ko, tinanong ko bakit hindi biblical ang pangalan ko. Tanong ko sa daddy ko, asan ang pangalan na Helena? So when I researched that name, it connotes some Russian thoughts and ideas. Kaya pala madaldal ako. And sometimes I have my own word. Even up to now, may sarili akong mundo. Ibig sabihin, I do not usually go with the majority. Very brave ako because I was raised by a very strong mom. Ang mami ko, I've seen her na umiiyak kasi government employee yan eh. Asawa ng isang local church pastor. And you see, dahil homegrown Methodist ako, nakita ko ang journey ng daddy ko bilang isang local church pastor. Ang hirap dahil hindi siya seminarista. During the annual conference, tapon dito, tapon doon. So kawawa ang mami ko. Kawawa ang mami ko and I've seen her. Iyak, alam niyo na sa office may mga intriga, may nambubuli, may nangmamaliit. Iyak siya pero pag umaga nakita ko siya, tumatayo siya. At nag-work. So I cannot be a weak woman. I cannot be a weak believer of God because I was raised by a woman and a mother who has a very high reverence and obedience to God. Hindi pwede. So, niresearch ko rin kung ano yung pinakagusto ng mga mother na Mother's Day gift. At ito ang result ng research ko. 74% of mothers today prefer spending quality time with family as their Mother's Day gift. Because they wanted a nurturing connections and they wanted to create memories together. But before this era, ang pinaka gusto ng mga mother na 3.1 billion entire the whole world ang nagagastos. Flowers, jewelries, number 2. Number 3, personalized collection things, just like mug. Nang sabi ko, Mommy, we love you, we thank you, blah, blah, blah. And number 4
for would be mga online gift. And na-research ko, ano ba ang pinaka-busiest operation ng mga restaurants in the whole world and even until now? It would be Mother's Day. I'm so thankful having learned this one. Akala ko during Valentine's Day. Kaya the more na valuable pala ang mga mother. Remember, hindi natin kinakahon ang word na mother sa mga nagbuntis lang. Those who take the responsibility to nurture children, to guide them in their faith, and to be of use to the church, to the community. Yun ang biblical meaning ng mother. Sa Biblia, 2 Isaiah na verses. So, ni-research ko kung ano ba ang qualities ng mga mabubuting ina at mabubuting Kristiyano. Sa Proverbs, specifically doon sa last chapter ang verses ng Proverbs, nag-mention doon ng 7 qualities ng good leaders, which I think and I believe pwede nating i-adapt para sa ating buhay bilang mga mami, bilang mga Kristiyano. Number 1, quality would be working hard. Work hard. Proverbs 12:24. Sabi nila, ang Kristiyano, dapat kampante lang tayo. We raised 6 kids. Grabe ang mga kurso nila. Napaka-ambisyoso naming mag-asawa. We received no aid, both sides. Kasi sobra ang impluensya ng isang abogado na teacher ko noon sa SLU, na sabi nila, first day pa lang ng klase sa AB Political Science, I am meeting at least 48 thinking machine in this class. I describe you as thinking machine. So wag po kayong gagawa ng masama because your parents sent you to this school to study. Your status is student. Ano ba ang core function ng estudyante? Mag-aral, hindi makipag-boyfriend. So I never had a boyfriend. Takot na takot ako sa mami at daddy ko. Napaka-obedient ko. Although, ako yung anak sa 7 magkakapatid na sometimes sumasagot ako sa mami at daddy ko pag walang pambili ng libro. Yun lang. So I can sacrifice everything. Walang toothpaste, walang magandang damit, walang rubber shoes. Kailangan bilhan mo ako ng libro. I cannot learn anything pag wala kaming libro. That's why in-apply ko rin yan sa mga anak ko. So my very first and only one boyfriend was my husband. Grabe ang impluensya ng teacher na yun sa akin. So I need to finish my AB Political Science for 3.5 years. When my mom was giving me my registration fee of 500 pesos to proceed to SLU for my 4th year college, sabi ko, Mami, graduate na po ako. Napakasalat ng pamumuhay ko sa SLU. Every time I go to that place, naiiyak ako lagi, Pastor, dahil naalala ko na iisang jacket ko for 3.5 years, reversible, beige and blue, and only one rubber shoes. Kaya kung minsan masakit ang legs ko ngayon dahil kahit umuulan, I cannot go home kahit walking distance lang ang boarding house ko. Dahil ba't pa ako uuwi, wala naman akong pamalit na rubber shoes. Wala naman akong pamalit na rubber shoes. So I have to endure everything, and sometimes my children would say, Lula, thank you for sending our mom to a good school. Sabi ng mami ko, nagpapasalamat din ako sa mami nyo kasi sobra, the word is scarcity. Yun ang definition ng pagkukolehiyo ko. Pero sabi ng mami ko, ang mami nyo, sobra ang dagdag niya ng pasensya at pagtitiis, kaya nakasurvive siya sa pag-aaral niya. So, ang sabi ko sa mga kapatid ko, we have to rise above this poverty. Having a pastor na father.
Sometimes, nainggit talaga ako sa mga boardmates ko noon. So we have to work hard. Sabi ko, grabe ang mga ito Lawyers ang mga tatay nila, engineers. Andun kaming lahat sa boarding house. 10 kami. 5 double deck. 10 kami. Magsisidatingan kami sa Sunday. Magsilabasan ng mga pagkain, mga bagong damit. At mainggit ka talaga. Iyak ka na lang or tatahimik ka lang. Sasabihin mo na lang sa sarili mo, I have to study hard. Tapusin ko talaga ito kasi wala nang allowance. Kuminsan pa nga, laging uwi ako sa bahay namin, hawak-hawak ko yung pamasahe ko, pantrang ko pa noon. Dapat walang mahulog kahit 5 dahil kasyang-kasya yan. Problema ko pa kung hindi open ang Cannon Road, dadaan kami sa Nagilian or Marcos Highway. Ni Candy na pambili ng sobra, wala. So thank you for all those difficulties. Dahil I have a lot of stories to my children na namold ko sila ng paghihirap. Nagpapasalamat ako at ang daddy ko ay isang pastor. Dahil ginalingan niya ang pag-pray. I never had a experience na pagpunta ko sa Baguio, ito ang allowance mo, sabi ng daddy ko, no. Dati hindi ko yun na-appreciate, but hindi ako binibigyan ng daddy ko kahit isang pera dahil yung mga ibang kasama ko sa Baguio ay binibigyan. But now I realize, yung prayer ng daddy ko talaga. You see, some parents do not send their children to school sa Baguio dahil baka mahulog yung bus. At that time, 1980s, wala pang mga simisemento. Pero napaka-faithful ang daddy at mami ko at sinend pa nila ako dyan. Nakakatakot magbiyahe. So Christians and mothers, we need to work hard. Nasa Bible yan. So, pag Kristiyano ka, life is hard, but we do not mind. 6 ang bata, 2 courses. Maraming nagdi-discourage sa amin. Ba't mo papaaralin ng doktor? 2 pa yan na pinaaral. But doktora is a consistent academic scholar. All expenses paid pa pumupunta siya sa other countries. And sobra ang disiplina ng mga anak ko. Sobra. Sabi ng mga tao, when everybody's in the street, dahil holiday, my children were still in the room studying. So, siguro, sabi nila, na-inspire sila sa aming mag-asawa na they have to work hard, they have to study hard. Hindi kami natinag ng asawa ko. Ang hirap magpaaral, sabi nila, we don't mind. We are Christians. We believe in God. Number 2, quality of a good mother and good Christian, we do not penalize people for their honesty. And nasa Proverbs 17:26. Kung minsan sa church, kung honest ka, ikaw pa ang masama. Kung ikaw ang totoo, ikaw pa ang masama. Kaya sabi ko, you have to spell right with wrong and wrong with right. I will not elaborate further, okay? Number 3 would be we listen to both sides of the story. Proverbs 18:17. Quality yan ng good leader as stated in the book of Proverbs. Kaya pag meeting, ayaw kong may katabi. Nung ako pa ang chairman ng council, 1 seat apart. Kasi kung minsan nakikita ko, ibuto natin. Kung ano po yung nasa Biblia. And sometimes when I attend conferences, I have to stand firm. Sabi ko, tama pa ba yung pinagdidiskusyonan natin, yung pinagbutuhan natin? Naayon pa ba sa salita ng Panginoon? So we have to read the Bible para maigagay tayo. Kundi misguided tayo.
misguided po tayo. And last would be, we stand up under pressure. Ibuto natin ito ang sabihin mo. Suportahan niyo ako One time, may pinagbubutuhan kami inside the church. Sabi ng isang chairman ng financial committee, kasi natalo yung minosyo niya. Sabi niya sa isang pastor, dinig na dinig ko, akala ko ba kasama ka namin? Wala po tayong kasama dito. Ang kasama natin ang Diyos. We go to church, we study the Word of God, we preach, we lead in the church, not to become superior spiritually, not to make this church our kingdom. We go to church, we serve the Lord, to obey God. Yan lang po. Yan lang po ang purpose po natin. So, nang inalis akong chairman, well, ang good. I still go to church. Mas dinagdagan pa nga namin ang tithes namin. Kasi nakita ko sa church natin, homegrown nga kasi ako, pag inalis ka na as leader, aalis ko na rin. Consistent ka ba? Parang mother ka rin. Dapat you stand up under pressure. Sa pamilya, inoobserbahan ka ng mga anak mo. Ang mga anak ko hindi masyadong madadaldal. Ako lang madaldal sa bahay. But I know they observe me. Namomold yung value ng mga anak natin sa pag-obserba. Kaya, nung chairman ako, I have to stay prim and proper. Dahil alam ko, inoobserbahan ako ng mga anak ko. That's why sabi ko, bakit kukunti ang lalaki sa church pastor? Bakit kukunti? Bakit kukunti rin ang mga anak? Kasi sometimes ang mga nanay, hindi tayo consistent. Our character and how we behave comes sa lahat. Doon sa binasang scripture, ang isang Kristiyano at isang babae, her strength and dignity does not come from her amazing achievements. They are a result of her reverence for God. Kung minsan sa office, may mga mayayabang, nagseseminar kami sa government service kasi ang dami naming seminar. Sometimes mayayabang sa, my son is an engineer from blah, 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 blah. I do not talk. Pero one office mate, sasabi niya, huwag nga kayong mangyabang. Sabi niya, one mother here has daughters and sons, blah, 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 hindi ako. Kasi ang sabi ko, buti ka pa ang mga anak mo, tapos na, grabing achievement. Sabi ko, because of the grace and mercy of God. Naawa ang Diyos sa amin. Consistent ka dapat. Hanggang ngayon, di pa kami nag-abroad. Pinapagalitan kami ng mga anak namin na dapat mag-abroad kami. I remember that verse, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all of these things shall be added unto you. Just the Mother's Day, nagdiskusyon kami ng isang abogado kong anak. Kaya sabi niya, Mami, I'm bringing you to blah, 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 all expenses paid, and the other lawyer na daughter, sabi niya, ako ang bahala sa allowance nila, sa shopping expenses nila. Hindi ako umiimik, nagalit sila. Ayaw na naman ni Mami. Kasi ang gusto ko, mapaligaya ang Diyos. Lagi na lang bang ang intention natin, ang Diyos ang magpaligaya sa atin? Ang gusto ko, mapaligaya ang Diyos. So, pag pupunta ako sa abroad, 3 lang kaming maging maligaya. Pero pag ibibigay nila sa akin yung pera na yan, I will be able to buy 40 packs of rice na 200 packs, 200 na pamilya ang magiging maligaya. Ang sabi siya, Hebrews 13:6, do not forget to do what is right and what is good. For in doing so, God will be happy. God will be happy. Ang gusto ko lang sa buhay ko ngayon, maging maligaya ang Diyos, mapaligaya ko ang Diyos. You could just imagine, 4 na tao mag-abroad, maligaya, against 200 na pamilya na hindi na bibili ng bigas just one day. Just one day. We do that in my family. We do that in my family. So okay lang kung hindi ako makasakay sa eroplano. Ang importante sa akin,
I will be able to make it to heaven. We'll make it to heaven. We will struggle. Please make it to heaven. We'll see each other then. Okay? So, importante yung reverence sa Panginoon. Nabanggit ko yung a woman, a Christian who lives in integrity and dignity. Sabi sa Proverbs 27, sabi niya, the one who lives with integrity is righteous. His children who comes after him will be happy. Will be happy. Wise people understand that integrity is a crucial block in the foundation of a well-lived life. Ewan ko, yan daw ang nagiging absent. Kasi pag may integrity ka at dignidad ka, pinsan na salita niyan is consistency. Kung minsan, sobra ang pag-observe ko. You see, I take record sa lahat ng messages ng napapakinggan ko. Kaya si Pastor Barte, na-amaze siya. One time, I was invited to speak in our church. Ni-recall ko, Pastor, I remember this Sunday, you preach about blah, blah, blah. Oh. So, sabi ko, importante yung consistency. Hindi pwedeng mabait ka lang dito sa church pagdating mo sa bahay. Wala. Hindi pwedeng ang intention mo lang lagi win soul outside the church, pero sa pamilya, wala kang intention to win the soul of your family. Ang pinakamasakit na mangyayari sa isang Kristiyano ay hindi niya makikita ang mga anak niya at asawa niya doon sa heaven at siya lang ang andoon. Please see to it that your family will make it to heaven. Will make it to heaven. So you see, ang integrity, katulad ng word na consistency. Kung minsan, yung isang elder namin, a Methodist na-survive niya ang operation sa heart. Dati-rati, tinatawag ko siyang Mr. Consistency. Pero one time, may pinagbubutuhan kami. Iba naman ang binuto niya. And sometimes, ayaw nating magsalita kasi baka magsalita tayo. Judgmental tayo. Ang pinagbabawal ng Bible yung mag-judge ka. Pero hindi pinagbabawal ng Bible ang mag-correct ka. The word judging is entirely different from the word correcting. Please research on that. Okay? Christians, godly people knew pretty well that integrity and dignity is a precious thing to them. It is a difficult thing to build, but easy to tear down. Mothers and all citizens of heaven, godly people value integrity. They will protect it at all cost. They will protect it at all cost. By word integrity, hindi ko sinasabing lawyer ka, doktor ka, chief ka, leader ka. Ang integrity could be built through a good character, godly character. Godly character. Itong society natin na ito, ang physical appearance counts a lot. Nakita niyo ba sa Biblia na kagalang-galang ka, ka-admire ka, binanggit ba niya ang physical appearance? Wala sa Biblia. Para sa atin, ang attractiveness natin ay nagmumula sa ating godly character, meaning integrity. Alam nyo, pwede kong i-equate at present ang word na integrity at godly character sa isang verse sa 1 Corinthians 16:13. Sabi doon, be on your guard. Stand firm in the faith. Be courageous. Be strong. Kung minsan nagiging matapang ka dahil kadikit mo ang pastor.
strong ka dahil ang dami mong kakampi sa WECS. Kabarkada mo sila. Wala akong kakampi, ang Diyos lang ang kakampi ko. I have to stand firm. San binabasa kong salita ng Panginoon. Even it would cost me unpopular ako. Ako nga, ang belief ko, inalis akong chairman ng dahil masyado ako sa pera. Dapat naliliquidate yan to the extent na yung pastor namin, pag kailangan niya ang pondo, nagpapaalam siya sa treasurer, hindi ako. Hindi ako. Dahil wala namang problema. Kaso tight siya ng mga tao. Dapat we have to liquidate, transparent tayo. Diba? Member pa ako ng RIA sa BIR region, yung Revenue Internal Auditing Team. So alam ko. Pag madaldal ang isang tao, do not equate is as mareklamo, difficult person. Maraming alam siguro yung taong yun. Tignan nyo si Elon Musk. He wanted to hire people na weird ang utak nila. Very industrial sila. Hindi ako naniniwala the majority rule. Minsan ko lang pinaniniwalaan yun. Kasi naobserbahan ko sa mga organization, ang mga majority, nagiging tyrant sila. Kaya sometimes yung isang kasama ko sa Board of Trustees, huwag i-defer natin ang butuhan, brother. Bakit? Tignan mo ang karakter ng mga present. Mga walang sariling paninindigan. Sasama sa agos, kahit mali. Basta tumitindig ako dyan, lagi kong ang issue sa akin, tama pa ba, sang-ayon pa ba sa salita ng Diyos ang project natin, ang purpose natin ng project na yan, tama pa ba? Naayon pa ba sa salita ng Diyos? Yun lang naman ang laging issue sa akin. So, ang sabi doon, ang mga Kristiyano, strong sila, they won't mind, they work hard, may integridad sila. Tingnan po natin kung may integrity pa rin po tayo, kung may consistent pa rin tayo. By being popular and always present. Ang tawag namin sa mga leaders na laging andon sila lagi sa affair, Jollibee. Jollibee, they're everywhere. They're everywhere. Kahit hindi na sila kailangan, a good leader is someone who know how to step aside and let others shine. Let others shine. Yun ang policy ko sa sarili ko. Every time na yun ang lagi. Doon sa binasa nating scripture, we can learn from that woman sa Proverbs. We can learn from her industry. Masipag siya. Her integrity and resourcefulness. Matuto po tayo sa kanya. Yung integridad na yan, importante yan. Sometimes in the church, nakikita natin na some Christian are members of that same name, normalizing sin. Ninormalize nila yung sin. Kahit mistake, hindi sila tumatayo, ayaw nilang maging kontrabida. Tingnan nyo ang unang, they are not aware. They are a member of that team normalizing mistake and normalizing sin. First step, they overlook mistake and sin. Because they overlook mistake or sin, they now permit sin and mistake. And because they now permit sin or mistake, they now join the sin and mistake. And because they are now the member of that sin, they now justify and defend the sin and mistake. And because they now justify and defend the sin, they now fight those who will steal and contradict the sin. Meron bang nangyari dyan sa church at sa pamilya? Baka member na tayo ng normalizing sin na yan. It is speak about our integrity and character. So, uulitin ko, from that woman or Christian, doon sa scripture na yon, we can learn three things. One would be her industriousness, works hard.
integrity, and resourcefulness. Mothers, Christians, applicants of citizens to become citizens of heaven, let us truly love the Lord, and everything follows. We say it, share it, show it, and most importantly, live it. We should never lose sight of what really matters in the presence of God. We have to make it to heaven. Blessed Sunday and good morning to all. Thank you, Ate Helen. Friends, it is now time for us to give our gifts, our offerings unto Jesus. Iti santuarium uapo, ited miti datun mi, ited mi ken Kao Dios, datun apa nagdayaw. When mi pay mi ken ka, datun anak tuan panagyaman. When mi pay mi ken ka, datun anak tuan ragsan. Nagkararag tayo. Maraming salamat, Jesus, aming Panginoon, sa mga biyaya, pagpapala na inyong patuloy na pinagkakalob sa amin. Narito, Panginoon, ang aming mga alay, mga handog. Bahagi po ito ng mabiyaya mo sa amin. Binabalik po namin mga to sa iyo. Gawin mo mga bagay na ito na banal. Maging kaaya-aya nawa sa iyong harapan. Gamitin mo mga ito, Panginoon, upang sa ganon ay lalo pang may hayag ang iyong kadakilaan, ang iyong ebanghelyo sa lahat ng dako. Lalo pang lumawak ang iyong paghahari dito sa mundo. Basbasan din ang mga kapatid na nagsihandog sa mga to, patuloy nawa nilang tanggapin ang pagpapala, siksik, liglig at maapaw. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Mga kapatid, bago po natin awitin ang ating closing hymn,
tinatawagan natin ngayon ng ating speaker, si kapatid na Helena. Helen, pwede po ba? Asan yung ating council chair? Biglang lumabas. At ang ating associate lay leader, si Ate Marlene. Ayan, Kuya Jun. Babasahin ko po nilalaman na ating certificate. Knox United Methodist Church. This certificate of appreciation is hereby given to Sister Helena Narvasa in deep gratitude and recognition of her invaluable contribution as preacher during the Lucano worship. Her faithful service, inspired message, and unwavering dedication have enriched the spiritual lives of the congregation, encouraging unity, love, and a deeper commitment to Christ's ministry. May the Lord continue to bless you with wisdom and strength as you serve His kingdom. Given this 18th of May, 2025 at Santa Cruz, Manila, Philippines. Signed by our associate lay leader, Sister Nida Marlene Go, our council chairperson, Brother Jovito Ceramonio Jr., and yours truly, the admin pastor. And we would like also to take this time to thank and greet Ate Lucy Sermonia na happy birthday. Wala siya kanina. And thank you for the beautiful altar flowers offered today as a sign of her thanksgiving to the Lord. Happy birthday po and thank you, Ate Lucy. Let us now sing our hymn, Agayat Rabang Mo. Agayat Rabang Mo, padamatao, kasikan kwa nati itad mo, no adarigat na, yan kwa nain ka, biyag ni Jesus, sarita malak, agayat rabang mo, padamatao, ni Jesus na dungo, titalat mo. No di mangipangag, isutalusam, ingat ikan tumang, iragpan. Amagbagan, ananusam, tuwagan at gatan, agayat rabang mo, padamatao, ni Jesus na dungo, titalag mo, upusuan apnuan, Pastulalarway, panakadalus mo tagawam, takas tat karpengan,
Tayo manalangin. Sa pamamagitan, Panginoon, ng iyong tagapagsalita, kami inyong hinamon. Hinamon mo kami na maging mga Kristiyano, maging mga taong may dignidad at integridad. Consistent sa paninindigan at sa pananampalataya. Sa oras na ito, Panginoon, kami nagpapasalamat sapagkat sa gitna ng aming pagiging makasalanan, kami patuloy mong pinapaalalahanan, kami patuloy mong inaanyayahan, kami patuloy mong binebendisyonan, ginagabayan, pinagpapala. Salamat po. Salamat po sa bagong taon, bagong buhay na pinagkaloob mo sa mga kapatid na nagdiriwang ng kalangkarawan. Patuloy na pagpapala ang ipagkaloob sa kanila. Katagumpayan ang pagkaloob sa kanila. Salamat din po, Jesus, sa bagong pagkakataon na pinagkakaloob mo sa bawat isa sa amin upang sa ganon ay lalo kaming maging matagumpay sa bawat gawain. Katagumpayan, Panginoon, ang iyong pagkaloob sa bawat isa sa amin. Kagalingan ang iyong pagkaloob sa amin at sa aming mga mahal sa buhay. Kaaliwan ang iyong pagkaloob sa mga kapatid na nagdaramdam, nalulungkot, nagdadalamhati dahil sa pagpanaw ng kanilang mahal sa buhay. Sa panahon ito, Panginoon, sinasama namin sa aming panalangin ang pamilya Asuncion sa pagpanaw ni Kuya Ray at ang pamilya Sermonia sa pagpanaw ni Inang Amor. Ang puso nila ay punong-puno ng dalamhati. Send your Spirit upon them, Lord, to grant them comfort. We cannot ease out their pain, their sorrow, their grief. But only you, Lord, can do it for them. Be upon them now, Jesus. Be upon them now, O Spirit. Be upon them and embrace them, O Divine Father. Nasa harapan namin ngayon, Panginoon, mga kapatid na may mga kanya-kanyang mga kahilingan, pasasalamat. Ano man ang kanilang mga kahilingan sa inyong Panginoon sa oras na to, nagsusumamo po ako. Pakinggan sila. Ipagkaloob nga lang mga kahilingan sa iyo. Pagpapala ang patuloy na ipagkaloob mo. Sa mga naghahanda para sa kalang board exam, ngayon pa lang, Panginoon, inaangkin na namin ang kalang mga lisensya. Sapagkat alam namin na mula ngayon, hanggang sa araw na kalang board exam, kayong siya nilang kasama, kayong siyang nagbibigay ng katalinuhan, karunungan sa kanila. Bless them now, Lord. Bless them. Grant them their licenses as professionals. Sa mga kapatid na nasa kalang mga upuan at sa mga nasa kanilang mga tahanan, nakasama namin sa online worship, I come and pray for them as well. Listen to their heart's desires. Listen to their prayers. Grant them healing, O Jesus. Grant them your mercy, your grace. Help them financially, especially those who are in need. Free them from all kinds of trouble. Free them
from all kinds of worries. Muli, Panginoon, tinatalaga namin ang aming buhay sa iyo. Ganon din ang buong simbahan sa iyo. Magalak ka nawa sa amin. Magalak ka nawa sa amin. Sa ngalan mo, Kristo, ito aming panalangin at pagsamo. Amen. Amen. Tuwin ka idalan, biyak ka na santuan, di abuiten ng tut gungunam, di kanto mauma, agananus ka, ni Jesus, natay kapuken ka, agayat naman mo, padamatao, Jesus na Mga kapatid, ang Diyos ay nangusap sa atin sa pamamagitan ng mensahe ng banal na salita, mga himno at mga panalangin. Isabuhay natin ngayon kanyang salita, maging taong may integridad, dignidad, maging taong kaaya-aya sa harapan ng Ama. Pumayo tayo ngayon at ibahagi sa iba ang ating narinig na hamon mula sa Kanya. At sa ating paghayo, ipagkaloob nawa ng Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo kanyang pagpapala, pag-ingat, kaaliwan at kagalingan sa inyo at sa inyong buong sambahayan, ngayon magpasawalang hanggan. Amen at Amen.